together again. Grabe mo yun. Kamao yan. Itlog na lay nahabili. Ang abil kila mo I'm together again. O di ako koto. Di, sumpay. Again, together. Ikaw naman siya nag-counter sa'yo. Together again. Ang gugma na wala. I'm together again. May ako, hindi ba ako kayo binisaya? Gani, makasaya. Together again. Kana ni Nota.